Saan nagtatrabaho ang mga isda? Oh. 5. Sa dagat. Wrong. Corals. Wrong. 5. CR. Wrong. Corals. Wrong. Shell. Wrong. Ha ha ha. Saan nagtatrabaho ang mga isda? 5. Dagat. Wrong. Ilawom sa dagat. Wrong. Lutuanan. Wrong. Tubig. Wrong. Saan nagtatrabaho iba? 5. 4. 3. Sa bangko. Wrong. Answer is sa Aquarium. sa office. Ah! Office. Office. Kaya. Si awag yun nun. Yun. Ano ang gamot sa mga sugat ng balat ng baboy? Ha? Ano ang gamot sa mga sugat ng balat ng baboy? Gamot sa mga sugat ng balat. Sa balat ng baboy. Sa balat ng baboy. Kutsilyo. Wrong. Gamot na. 5. Minipig. Wrong. How kidding? Medicinal. 5. 4. 3. Medikit sa Wrong. Ano ang gamot sa mga sugat sa balat ng baboy?